Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 3.4 million pesos na kantidad nin shabu na recover kan PDEA Camarines Sur, 4 na sospek arestado. Pagdakol kan mabisita sa siyudad kang Naga ngunya na Semana Santa, pinaglalauman na kang LGU Naga. Tinampo naharani sa sarong pribadong eskwelahan sa Naga na may double parking nin bihikulo. Binisita kan Public Safety Office. Meter readers kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative, pina-attender nin seminar. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asinakuan po si Cristina Alcanzar Reyes ang sa indong magiging tagapaghatod, Bareta. Lokal na gobyerno kang Naga asin Naga City Police Office nakaandam na para sa Semana Santa. Urog na ang pag-arabutan kan mga hali sa Metro Manila asin mabisita sa mga simbahan sa syudad. Aramon taman ang kompletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Actually, right now, we will start March 14, Semana Santa, kasi ang Holy Week period, hindi lang po yan Holy Week period. Mayroon po tayo diyan yung araw ng Kagitingan, nandiyan po. Mayroon po tayong May 1 celebration, yung Labor Day. So covered po yan. I think March 14, mag-i-start na po. Inisinaging pahayag ni Police Colonel Erwin Rebillon, City Director kang Naga City Police Office, kasumpay kan seguridad sa tinampo na sa edang ilalatag ngunya na Semana Santa. Ang mga checkpoint sa boundary kang Naga Milaor ang mantinilong nakamonitor sa mga naglalaog asin nagluluwas na bihikulo sa syudad. Sa lado kang lokal na gobyerno kang Naga, kinumpirmar ni City Administrator Elmer Baldimoro na nagkaigwanan nin meeting para sa seguridad ka mga mabisita sa syudad sa masunod na mga aldaw. Kabali sa pinagdadayo iyo mga simbahan sa Naga. Nagkaigawa ng meeting in preparation dyan. So hinahanda na po itong pagdagsa kang sa tuyang mga bisita digdi sa Naga. Ang Naga po ba kaya saro sa mga nagiging pilgrim destination lalo kung Holy Week. So nakaandam na po para maantisiparanta itong pagdakol ng mga bisita digdi sa Ciudad Naga, including na po itong mga barangay. So aside from the city, pati po ang mga barangay, pagpakiulayan naman na maghanda, lalo na po itong mga barangay na yaon sa National Highway na iyo ang perming inaaragihan kang mga bisita. Plus ito pong mga barangay na may mga simbahan na perming pigbibisita. Hulit na bakasyon, manlain-lain subot ang aktibidad kang publiko kung kaya maging ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA ang naka-alerto man. Definitely po, while our constituents with their family during na nagdinilay-nilay po sa Holy Week, your PDEA and the other law enforcement unit, especially Philippine National Police, still in guard. So wala pong bakasyon sa amin, wala pong Holy Week sa amin. Pag Holy Week po sa amin, pag bakasyon, yan po ang oras ng aming trabaho. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maging ang mga pribadong karigusan o resort sa syudad ng Naga ang nakatalaan man bisitahon ni Police Colonel Erwin Rebillon, City Director kang Naga City Police Office para pagirumdumon kan mga seguridad na kaipuhan ilatag sa panahon na magruso na ang mga mapasyar asin makarigo sa indang lugar. One of these days, we will be coordinating with the resort owner to add additional security lalo na doon sa swimming pool. Kasi usually nakainom. Baka yan, kasi tapos hindi natin nalunod. Padagos sa mga bareta, siniguro ni City Administrator Elmer Baldimoro na yaon sa tamang disenyo ang Naga City General Hospital urog na sa isyu kan seguridad kan mga pasyente asin mga empleyado kan ospital. Ini matapos ang kasulo sa sarong ospital duman sa Metro Manila. Susuki Baldimoro, bago natauan in license to operate ang lokal na gobyerno kan Naga, nagkondusir muna ni inspection ang Department of Health sa gabos na parte kan Naga City General Hospital urog na sa mga entrance asin exit kan ospital. Haloy po bagang haloy si ginibong preparation para sa Naga City Hospital, and aside from the engineering office, kabali po ang DOH sa nag-inspection dyan
para kita matawan ng license to operate. So part po itong safety kang mga magiging pasyente and personnel dyan. Sa iba pang bareta, matapos maglakop sa social media ang mga retrato sa mga naka-double parking na bihikulo sa sarong tinampo harani sa sarong pribadong eskwelahan sa syudad ni Naga, binisita kasubagong aga kan mga taga-public safety office ang nasabing lugar, kasabay kan pagbugtak ng signage na nag-aabisong bawal ang double parking sa nasabing lugar. Sa iba pang bareta, tulong teams ng Tanod ang nagriribay-ribay na maglibot sa mga iskinita na sakop kan Barangay Dinaga, Syudad ning Naga. Susugki punong Barangay Cristina Intia na puon na magbantay ang sa iyang mga barangay Tanod sa oras na alas 7 nin aga hasta sa sunod na aldaw para sa na masiguro ang marhay na kamugtakan kan pasi orden sa saindang lugar. Sa peace and order po, actually may may tulong team sa Tanod, may pang-aga, and ang pambanggi mo po alternate yan. And massive po ang samuyang foot patrol and monitoring from 7 p.m. to 4 a.m. Yan po ang Tanod mi dyan. Sa pagbabalikan news break, 3.4 million pesos na kantidad ni shabu na kumpiskar kan PIDEA, 4 na sospek arestado. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuwalta kang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
na nakapasok po kami sa National Finals. Masaya po kasi yung pinagdaanan po namin sa Lucena, yung nakabracket po namin ay mabibigat na teams at masaya po kasi nakamit po namin yung pangarap namin na makapag-compete pa sa mas matataas na level ng basketball. Yung value po na bit-bit namin sa regional championship ay yung pagiging gutom lagi sa panalo kahit yung kalaban namin malakas o mahina, bibigay namin lahat para makuha yung panalo. Ang gagawin kong paghahanda ngayong National NBTC ay yung mas ma-prepare pa yung aking mindset at katawan at sa amin din sa team yung makapag-adjust sa mga lapses namin sa regional, may tama namin sa darating na National NBTC. Ang aking personal goal ay yung mailaan ko yung natitirang oras para makapag-ensayo lalo at makapaganda para sa mga darating panglaro. Yung mga challenges na kinarap namin ay para sa akin, araw-araw may matinding challenge kasi yung mga nakalaban namin ay mabibigat na teams at mas may experience pa sa amin. Sobrang nagpasalamat po kami sa support ng school kasi mas nabibigyan po kami ng lakas ng loob at kahit po nasa malayo kami, naramdaman po namin na marami pa rin sumusuporta sa amin. Yung message ko sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit wala kayo doon, ramdam pa rin namin yung lakas ng suporta nyo at sana patuloy nyo maraming suportahan sa mga darating namin na laro. Maraming salamat. Ang aking message para sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit nasa malayo kaming lugar, patuloy nyo kami sinusuportahan. Sana sa mga darating namin na laro, palagi nyo pa rin kami suportahan sa March 19 sa National Final. Sana suportahan nyo pa rin kami. Maraming salamat. Masaya po kasi nakapasok kami sa MOA sa 4 na team. Masaya po kasi yung mga sakripisyo po na mga sa training po na araw-araw dilubyo na binibigay ni coach. Nakaka-proud po sa amin as a team kasi nakapasok kami sa national. Disiplina po as a team sa amin na tutulog po kami ng maaga. Sumusunod po kami kay coach, puso ng isang tigre, pagiging matapang po sa loob ng court and disiplina po sa bawat isa sa amin as a team. Training lang po parate and mag-extra work po kung may time. Umaga hapon po mag-training po kahit pagkagising po sa umaga mga 5 training po pati sa lunch sa training ni coach. Tapos paggabi extra work po. Ang mga kinaharap namin na challenges doon ay yung bracket namin is sobrang lalakas ng nila and malalaking school din po yun kasi Perpetual and LPU po yung mabigat namin na kalaban lalo na nung elimination po. Mas malalaki po sa amin and mabibilis pero sabi ni coach kaya din namin makipagsabayan po. Sobrang proud po kasi sina Pres Mario po, sinusuportahan kami ang LCF community. Maraming salamat po kasi sinusuportahan nila kami kahit malayo kami. Nakaka-proud po kasi kahit sa live po nanonood sila. Boost po sumusuporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta na binibigay nyo para sa amin. Nagpapasalamat po ako sa LCF community kasi sinusuportahan nila kami. And sana po patuloy nyo po kaming suportahan sa paparating namin na laro para sa MOA Arena po.
ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. May nagibo ng draft ng executive order na pipirmahan ni Naga City Mayor Nelson Legacion para sa amay na preparasyon ngunya na Peña Francia Fiesta. Susog kay City Administrator Elmer Baldemoro, may pinagpapakarahay lang sa mga composition kan mga committee na mangingenod sa mga aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. May nagibo na pong draft kadtong executive order for signature na lang po kang satuyang alkalde. May mga pigaayos lang na dikit na composition kadtong mga committee na nakakaputan. So most likely po this early may papaluwas-tulos to kang satuyang alkalde. Sa satuyang police report, 3.4 million pesos ng illegal na droga na kumpiskar kan PDEA sa 4 na suspek matapos ang high-impact operation kan Subanggi sa Sipocot, Camarines Sur. Uyaman ang detalye sa report ni Melvin Machado. Haloy na pinagmanmanan kang Philippine Drug Enforcement Agency, Camarines Sur sa pamamayo ni Provincial Director Mark Anthony Biray ang iligal na transaksyon ka mga sospek na naaresto sa ginibong high-impact operation sa Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur, Kasubanggi. Kabalisa na aresto ang mag-live-in partner sa endang lookout as in 16 anyos na aki kan mag-live-in. 500 grams in shabu na nagkakantidad 3.4 million pesos ang na-recover kan mga operatiba. We conducted a joint anti-drug operation at Zone 1, Barangay Tara in Sipocot, Camarines Sur, which resulted to a seizure of 500 grams worth of illegal drugs. This is amounting to 3.4 million ng illegal drugs. So, during the operation, we were able to arrest 4 drug personalities. So, including dito yung dalawang mag-live-in at saka yung anak ng lalaki na minor. So, at the same time, we were also able to arrest their lookouts dun sa within the immediate premises din ng kanilang lugar kung saan sila nagbebenta doon sa kanilang pwesto. Huli kan milyon pesos ang kantidad kan epektos na na-recover sa mga sospek, kinukonsiderar ini kang PDEA Camarines Sur na mga high-level drug pusher na mayon tsansang makapagpiyansa. Sisiguraduhon man subot kang PDEA na magabat ang kasong isasaangat sa mga ini. No, definitely. And besides, the PDEA will file airtight cases against these drug personalities. So we will see to it na these drug personalities ay hindi na po makakalabas. Pinag-turnover man sa PNP Sipocot ang minor de edad na kawali sa inaresto kan gibo ng anti-illegal drug bypass operation Kasubanggi. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, PDEA Camarines Sur may mga bagong estratehiya para labanan ang sindikato sa iligal na droga. Uyang sa Kuyang Report. Aminado ang pamayo kan PDEA Camarines Sur na kadakol mga angat sa saindang kampanya laban sa iligal na droga. Urog na ang sindikatong imbuwelto sa pagbariwas kaini sa syudad ni Naga asin Camarines Sur ang naging madunong asin naglilikay na madakop kan mga manailain na operatiba. We have so many challenges, especially during the payment kasi usually itong drug personalities ayaw na po nila ng kaliwaan. So what they want is through GCash, through bank transfer, any other electronic ways to transfer money para po na mahirap sila, to deter na mahirapan yung law enforcement na mahuli sila. At the same time, the drugs, alos ayaw nilang ibigay sa iyo, they will put it somewhere, doon mo na lang kukunin kung nakabayad ka na po through GCash or any other banking means through online. Alagad kung ang sindikato subot nagigibo ng paagi na madulagan ang mga otoridad, mas nagpaplano man ang mga otoridad para maging matarayumpo ang saindang paglaban sa illegal na droga. Yes, we have to be one step away forward from them. Dapat po mas matalino pa rin tayo kaysa mga drug personalities nito. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta,
para masiguro kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative na may bastanteng kaaraman asing kakayahan ang sa indang mga personahe sa pagbasa ng metro kan kuryente. Pinaatindir ang mga ini sa sarong seminar mapadapit sa meter reading. Susug Kiriner Bukay, tagapagtaram kan Casureco 2, may eksperto sa meter reading na hali pa sa National Electrification Administration ang nagtutukdo sa indang mga meter readers. Nagpuon kang Marso 11 hanggang Marso 15. Nasa 5 days po yan. Ang gabos pong mga participants, composition po ang gabos ng mga meter readers. Ibinalita naman si mga collection heads na kung saan iyo po si nakaka-under duman sa mga meter readers. Yaon po dyan si tellers para at least may knowledge din sinda pag hinapot kang sa tuyang mga consumer, may mga concerns sa indang konsumo sa kuryente. And syempre, dahil man dyan mahali itong mga technical personnel kang sa tuyang kooperatiba. Sa kasumpay na bareta, tulong feeders kan Casureco 2 ang apektado kan mangyayaring pagpalsok kan supply nin kuryente sa agang Biyernes Petsa 15. Sinabi ni Mr. Riner Bukay, tagapagtaram kan Casureco 2 na parte ini kan sa indang regular na monitoring sa mga power substation para madeterminaran kung igwang problema para maiwasan ang mas halawig asin mahiwas na epekto kaini sa kooperatiba. And sasabayan ta naman po ining power and clearing of lines, preventive and corrective maintenance. Poon po igdi sa may Naga City, Mabulo, Tabuco, hanggang po dyan sa may Abella. Diretso po yan ng Milaor and Minalaba. May portion man po kan Diversion Road, igdi sa may Mother Seton Hospital, hanggang po duman sa may pasiring pong Tabuco and Mabulo. Iyon pong mga lugar na yan, mawawaraan yan ng kuryente sa maabot pong Biyernes, March 15, 2024, from 9 a.m. to 6 p.m. po. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatonin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyong official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Sa ngaran po ni Antoinette Eduardo, ako po si Cristina Alcanzo Reyes asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Nakaka-overwhelm po sa sobrang saya kasi last year pa po kami nangarap and we feel short but we learned. So in guidance of Lord, nabigay po namin ang best namin para makapasok po. Bit-bit po namin sa aming team ay disiplina sa sarili at disiplina sa team na magtulong-tulong para sa isang layunin na yun po ay makapasok sa national. Araw-araw ensayo po and disiplina sa sarili na huwag magpapabaya at mas mag-improve pa. Ang personal goal ko po ay mas mag-improve pa para sa ganoon ay magampanan ko ang aking role sa team. Ang mga challenges ay gaya po nung one day po, 2 game po. So napapatig, nagka-cramps. So ang inisip lang po namin ay 1 game at a time lang po. Napakalaking tulong po sa amin dahil suporta ng school at lalong-lalo na po sa aming napaka-hands-on na si President Engineer Mario C. Villanueva and sa One Media TV 48 po dahil nabigyan po kami ng chance para may showcase yung talent namin at makapaglaro sa nationals. Maraming salamat po sa walang sawang suporta and inaanyahan ko po kayong manood ng live sa Mawari na po. Maraming salamat po. God bless you all. We love you, Tigers.